What's up mga lods? Good morning. So today we're gonna show you ano yun, nudge? So ngayon mga lods Tuesday of the morning. Okay, so magre-review lang ako mga lods ng ating microphone na nilagyan natin ng barrier. So actually mga lods, it's I think third time of reviewing this microphone, no? Kasi yung mga previous video na ginawa ko para sa microphone na ito wasted mga lods. Bigyan ko kayo ng sample mga lods kung bakit ko sinasabing wasted. So ito yung pangatlong try dito sa microphone na ito, no? So pakita ko rin pala sa inyo mga lods kung saan naka-locate yung ating microphone. Hindi ko alam kung bakit parang nagbabago-bago yung audio feedback ng aking microphone, no? Pero parang kasing habang tumatagal umiingay yung wind noise sa labas ng ating helmet. Mas malakas na yung hangin kaysa sa ating bunganga. So yun, pang ilang try ko na to na i-review o bibigyan ng feedback itong ating microphone, no? So sa mga hindi pa nakakaalam mga lods ng aking microphone na gamit, it's talk about DIY things lang. Ito ay DIY lang mga lodi. Kaya huwag na kayong gano'ng mag-expect mga lods na sobrang ganda ng feedback natin, no? Shit, ang aga-aga nangangamote na naman ang mga taxi driver natin. Laking truck pa man din nasa gilid ko. Monyo ka. Malamig ang simoy ng hangin. So yun na nga mga lods. So mag-review tayo ng feedback nitong ating microphone na gamit, no? So kung hindi nyo pa alam mga lods yung ating microphone na gamit, sabi ko nga kanina DIY lang to. So check nyo na lang yung mga previous vlogs natin dyan. Ay, hindi pa yung malayo mga lods, malapit lang yun dyan sa unahan. Kayo na bahala, no? Bisaya. Anyway, way back to microphone review. So naglagay tayo ng barrier dito sa ating microphone mga lods. Pakita ko sa inyo yan. Okay, yan yun mga lods. So yan ay kapirasong foam lang na ginupit natin at tinabon o tinapal natin dyan sa microphone na ginagamit natin mga lods. So titignan natin kung may magandang epekto ba yung foam na yan o yung barrier na yan dito sa ating microphone review. Syempre kung ito ay maganda na ang feedback, upload na natin ito mga lods, no? Pero kung hindi ay patay. So panglimang ulit na tayo nito mga lods pag nagkataon. Huwag tayong susuko hanggang sa gumanda yung ating audio performance. Audio performance. My God, mabagal ba ako? Parang gigil silang overtaken tayo. Okay, so microphone review to mga lods, no? Huwag nyo nang asahan na mayroon akong magandang masasabi dito sa content natin mga lods, no? Kung ano lang yung masabi natin para lang matignan natin yung quality ng audio, no? So ngayon pa lang humihingi na ako ng pasensya kung ano ang maririnig nyo sa ating pinagsasabi dito sa ating content mga lods. Pagpasensyaan nyo na. So just enjoy na lang itong content and then itong rides. Bye bye. Ay bye bye.
walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town,